Hi guys! For today's video ay pagbibigyan natin ang kagustuhan ng mga batang ito na magkaroon ng ka-fix t-shirt. At dahil nga babalik na sa normal ang klase at magpe-face to face na, naisipan ng mga batang ito na dalhin sa akin ang kanilang mga lumang uniform o t-shirt para mabigyan ng panibagong kulay. Simpleng printing lang po yung ginawa ko rito, yung tinatawag na silkscreen printing. Napakaganda po ng prosesong ito dahil makakatipid ka na at medyo madali lang po siyang gawin. At dahil wala akong nabiling tulko, gumamit ako dito ng multi-purpose paint. I-shake, shake, shake, shake lang natin para mahalo. At pag nahalo na, maglalagay lang po tayo ng tamang-tama lang para hindi gaanong umalat at hindi masayang. Yan, lagay tayo ng konti. Depende sa paglalagyan. At ihahagod na po natin ng paulit-ulit. Pag nakita natin medyo dark na talaga yung ilalim, sigurado okay na po yan. So, ganyan lang po kadali. Yan. O, diba? Ang ganda. Okay na. At ready na po siya. Ayan. Sigurado matutuwa na naman ang mga bata nito. Ayun ang si Kulas. Ang papogi pa. Si Thea, si Johan, at si Sian. Labing uog matabi ni kading mga agasakadi. Kita na kan, talabi na nga ambog. So mga dating lumang bado, mga na ayon na. Nangurag na, pwede nang pamporma. Ga, urwaldo ni kading mga agasakading sulo ko na. Kita na kan, kabagang basang masisinyaw.